tayo sa pinakatuktok. Mahal kita! Patas muna guys. Yes. Dito sa mga taron. Akyatin natin yan. Kaya yung motor. Tingnan natin. Tara. Dito na tayo sa taas, guys.
Nakikita nyo? Sige. Lupain ko lahat ito. Pag-aari ko. Simpleng hindi ko ako makalis. Lang ko lang. Layaw ko dito. Balikan dun ako na. Duwa-duwa na. Uwi na tayo, guys.